ti pagkasalitaan ni Douglas Canapoluan, ti saan agwapo. Sagudahin ti sulat. Dear Manong Nemi, may sa nga jeepney driver pampasada Manong Nemi ket siya kung tineera na nga agkarga iti dahit nga bigat. Oh, magad. Sige. Aglukan. Ay, nagitay na duma, sad na dagos kamsat. Tangka nga aglukan dita, asidagtiri daw. No, umuno na kayo nga aglugan. Ay, ito lang nga, pasango. Natuso ka talaga dagiti pasaheros, Manong. Nasa dinot kahit pagtukaw, ijay da. Kaya't nangar dati madaldalapos. Ano sa akit, hindi ako pwede pa ako ka. Hanak pa lang ang jeepney driver, akit naglugan ng jeep, akit nasakti mo na. Akit pasango ka. Tamno sana ka madaldalapos. Ano mo na akto agdisaag, akit sorry, magnaak ko nakto. Talaga natuso ita, nagiti pasahero. Aging ka nakitak Manong Nemi ti crush ko. Mapamanin nagtrabaho. Minerva, ay, dito ka sango. Nakareserba para kang kantisango. Ay, saan naman, no? Dito aglatan, nakababay. Ala, nakareserba kang garato, eh. Libre pa, eh. Dito aglatan. Pemet ngamin nga idumduma mo ni Minerva. Ito pa lang agsagsaganag, aglukan ko matito sango. Abay, nakareserba o no saan? Ay, haanin, di nabat kayo aglukan dito sango. Si kalatang rodenan. Sige, isa ako. Abay, napintasak mo ta. Mabalinak ba't palaing nga? Abay, daki nga driver, ti kayat yung agtukaw ti abayo, di kiti sexy, nga mabalin yung maapurusan ti legs da, di kita saan nga nakapantalon, nga naka-uniforme, gabot ay, Minerva balasan ko. Agtrab-trabaho ka. Buwan na. Sales lady, department store. Dati ito for memi. Pag sexy kayo, kita doon. May gumatang da pwesto yun. Dapat sexy kayo nga sales lady. So, kaya tibos na. Ay, posta ya. Bantag sure tak tumat umabayak to king kaduglas ta. Sakti dati abay mo. Ninanamit, bakbakitan kayo. Ay, ang agapot na bakbakitan ako nagatawan aram ko. Baka na-aram makpagam di kita teenager. Agkakatawa dan tumutan Manong tagpakpakatawan ni nasali. Aging ka na po nun Manong Nemi ti jeep ko. Teka na, let's go! Ay, biyag ti driver. It sweet lover ako na, baro. Sweet lover ano, at damalab. Talaga kursunado ni Minerva. Huwag nga rin na, hindi pala eh. Kaling ka pa siya rin, di bala na. Sambat nga nga uso na ito. Ana, saan ka nung nga uson ti barong mapan magpasya, di balasang, di balay na. Ana, serbi na nga rin cellphone ka no. Ore no, amom tinumero na. Dahil nga rin ti problema, di naman itid. Napiyo ko mamuntaw-tawaga kumaman nga so pagdigaag hanggang di naman itid. Barok, anda pamuspusan ti amin na pamuspusan, no, agtarigagay ka, di agsaludsud ka no sinot mabalim mo, pagsaludsud ang adawatan, ti number, dahil ka Minerva. Ngayon mamumbarao, no siyakla ti sika, hangarubeng nga kasken kuha na ti ayatem. Tapi mat nana, natalang-langan akit ko, ambisyosa. Ninana mo, ama, nakatangtangin ta panagpurpurmana, diyan pa nakita nga nagdumog. Nakatangtangin. Kaya't nga sawen, saan nakasken ka nga jeepney driver laing tarapaap na pakiasawaan. Sino nga ron? Kaya adamat mabalin na. Adamat kaya kalintagan na ang agambisyon. Ano serbi nga ron nga tapintas na. Aramatan na atap no. Adala lalaki nga mangitag-ay kang kuwan. At no si kala nga jeepney driver, agad awan pulusti, masakbahay na keng ka. Ninanamat. Hanggang kapot jeepney driver akla agad nababaak man. Sa bagay ngamin, kasat pa nagkita na kita daduma. Yung mamok, nga nagagit ka ngagpasada. Sa nasingpad ka, taon sa bisyong. Awan na. Uminokmak lang, sagpabinsan. Sigarilyo, tsaka yan. May makumpay ti nanubiyam.
Kawan pa ni Minerva kayat ko. Ito no isa balim laeng ang tarik na. Ay, tsakayat na. Basta aramidag ti amin na pumuspusan. Tapno manubyak ken maasahwak ni Minerva. Aging ka manon naming na pasaherok ni Vanji katrabahuan ni Minerva. Vanji, ay, dito ka sango. Ay, saan magkasak ni Minerva? Api nga ditak sango. Kawan sama ni Minerva. Bungarot, baka naladla daw. Baka saan to ang sikat pagluganan na. Ora tayo, barbareng no, hampay map no, kit ada isuna. Nakareserva isuna dito sango Douglas, istorya ni Minerva nga nakareserba at sago kang kuana ngem saan naman nga tungtung palit dali naman kahit nga kaabay na ka kasi ka nga sige saan lagit nga panakin ni Minerva ta para kanyak di siya nagtugaw sikala ko man termat na sikala ko man termat ko na apeng ngamin nga saan nga siya sama tas katlab ko. Dapat problema ita. Diya lab mo nga ni Minerva, saan nakabot nga lab? Sika nga rod, kaya't na. Ada boyfriend ko. Ngayon naawang ko mabi, boyfriend ko, baka. Kabayatan nagtartarayan ti Logan manong name Vanji. Disman lang. Diya pa amo ti cellphone number ni Minerva. Tunumang kanyag da. Madi Happy madi. Ipakatak pa lang muna no, itid ko keng kawan saan. Or baka saan na kaya? Talagang saan na kaya? Alam mo ito na, Vanchi. Paggagayaman tayo. Danon siya tipaglugan ng libre ka. Ano na? Okay. Iti kondisyon. Ano kondisyon? No salutsudan na kang kano, langted kang katinamber na sa mong ibagbaga nga siya. Wen, Vanchi. Saan ko yung magbagakan ka? Naalak nga ron tinamber ni Minerva manon name. Kanidi, tanam na maek na saan pa lang madisturbo isuna alas 8:30 trabi. Medyo kayat kundi maturog. Medyo nang shot kami kinitatangkat. Taagim matak namin ti presko nga munamon. Tatang ko na. Yuluan nyo man, takumilaw tayo. Nakita ako mga orot inumanta kunahan na ka naman nagkimatang halos naggudo amin tayo may isang abilog manong at kami nga siya nga mampulutan kat medyo uminom kami kinitatang ka dudua kami ngagkabkabalay naulila kami ti ina iti at tawa ng pala iti siyam siyak tinaudi kada kami nga talong agkakabsat na asawaanan ka na ikamang ti adayo iti tuwa nga mamanangik. So, nakda kami laingin kinitatang. Nitatang idi, manunami kita, agpaspasada mat iti jeep, nga mangipaspasada. Hindi kohan, siya ko niti agpasada, nagururnungak, aging ka nakagatang mat second hand nga jeep, iso nga kukwag ita niti paspasada nga jeep. Tinawagak ni Minerva. Simong bad. Hello, sino day? Hanggang nakapunbuti number mo ti cellphone ko, sino day? Minerva ni Douglas na ito. Douglas, ti pangit nga driver. Sana ka pangit. Sana ka gwapo. No saan ka ang gwapo, di pangit ka nga ron. Diyan matamasao nga na pangit ak matlaunay. Saan nakla gwapo, saan ak matapangit. Kapot jeep ni driver ak madlang. Diyan ba nagpagpagwapo nagbamaneho ak? Nakaukurak latang matitualyang pangpunas ko tilingat ko no aglingat. Nangalam ti number ko. Napidot ko. Ibagam tipod no. Hindi mo kahit nga ibaga tipod no. Saan ka nga tao, sungsung bata no tawagan na. Ken i-block ka. Ito'y met. Amo kagkagura ano, bagak no sa sino tinangtod. Adada makangurak no di mo baga.
Ni Vanji, ko nagtupay. Abi nga saan nga ni Vanji Tarmem? Nadaka naman yung boyfriend na. Kahit siya, di ba nagipag-arot mo? Ako pa yung boyfriend ko? Ako ang samot pa. Addan, uy. Guwapo. Sana kasken ka nga pangit. Pay, kurso natin mga hindi guwapo. Dapat lang. Napindasak, katagbaling ng boyfriend ko, guwapo. Alangan ba't nga si ka? Nakaseksik-siak nga sales lady, diba sa nga department store? Nga kamkamatan na kita lalaki. Maki-boyfriend na klatikas keng ka? Nga jeepney driver? Nga saan nga guwapo? Yung sakit mo pa nagsasawom? Minerva. Saan nga nasakit? No awatem ti kinapudno. Ibagbagay ti pudno. Douglas. Natalanagan mo nga Douglas. Nagalas. Douglas nagalas. Ano mo tos na nanganakan mo? Arthur. Hapi nagbaling nga Douglas. Douglas MacArthur nga ron. Gabot Arthur tinagang ko. Pinaganan mo ti Douglas MacArthur. Gusto nga Douglas. Nagalas. Douglas nagalas. Arthur gayam gusto nga naga mo. Api nabaling nga Douglas. Douglas MacArthur nga ron. Ang mga istorya ni Douglas MacArthur. At I shall return. Oy. Hindi gubat kahapon kan Pilipino at timulong na kita Amerikano. Nimpakada edi ni General Douglas MacArthur nga mapan na agsublin to I shall return ko na natap no adadong Amerikano ti mangtulong ka na tayo dito Pilipinas kasi ti istorya. So nga di Arthur tinagang ko Douglas ko na daw ito. Ngayon ito tinagang ko Arthur de Guzman. Kahit kung di maturog, Douglas. Kan mabaling ka din nga saan ka tumutawag. Minerva, palubusan ako ma. Ibaga kang kati, I love you. Haang kantong agbaligi. Di ka kaya't mapaay ka. Saan nga kaskeng ka tarapapit. Kanada boyfriend ko. Among ka din no, kasano ka nga naging boyfriend? Kada ti boyfriend ko? Kahit mong istoryakin ka? Online. Online? Uy, kasta itan ti uso. Saan nga jabaro, ti mapa nag-aramin jabalay ti balasang. Cellphone. Digital. Namamok, sunay ti ka. Ni kwa, Noel tinagan na. Tinagan na laing Noel kita napintasin. Nagwapo. Namumok iso natin online, nag-chat-chat kami, naging ka nga nag-video call kami, nagwapo. Permi ko na. Ato ba di ka din papauita na dawan na nga, nakakutse. Executive. Mahop opisina. Imagine, nagwapo, may datong pa. O yun, takapay lang. Takapay lang. Kabayad na nag-istorya ka, masaksak-tanak eh. Abi ko masaktan ka. Siyempre, is-istorya di may panggap kini Noel. Kasi siyempre, masaktanak ka, tayetin ka. Bahala ka. Basta sang nakasken kat kayat ko. Dudikit ni Noel. Nagkita kayo nga rin ti personal? I-schedule min to. Ag-date kami. Inaklon mo nga rin ti as I love you too. Una, dilagin pa nagsasalita na. Di paludip na, kiday na, kit-isem na. Makatril ko na. Murek lagarigan, gano, hasta nga irwar na si Dila na. Kas kular arapaapad nga amalan na nagitilips ko sa nanutnuten. Ganas nga. Isot mang romansa kanya ni Noel. Amo mong kati usuna. Kanama amo nga rin through online. Dekotse, mga opisina, guwapo. Baka dasawa na. Awan pa eh. Siya nga rin kayat na. Minerva, I love you.
Aging kakakalang terapaap. Baamtag, patuludan kan to ti picture ko nga datay ko, makagargari. Hana? Patuludan kan to ti picture ko makagargari. Dagparaparang ti poon ti barukong ko kada, wa, tayo sunturot pag-imaginam na tan. Aging kakalang ti imagination. Isot ti pangar, buy-buyaan nagtulatan sa mo aramaten ta imam. At least makaraos ka. Imagine na. Kaslanak la aram-ramisan through your imagination. Saan lang agpatingkat imagination? Saan lang agpatingkat arapa? Kahit ko nga mismo nga marakop kami nan ba? Kahit ko nga mismo nga agkan kiti lips mo. Ngayon di ka man karoon kayat, saan nga sikat arapa-apek nga makaagek kanyak? Di ka pa kahit nga kaabay, no ayaban na kinta, aabay mo, aglogan at jeep mo. Api nga di mo kayat, agdigdigusak mo na. Nabangluwak mo na. Shit! Tsaka kahit di makiabay, saan nga gwapo nga driver, jeepney driver lang. Sige, makaadukan. Nagyamang ka at anusan ka kinasarsarita. Sige nga rin, good night. And I love you. I hate you. Manong name na ibagag dato'y kinitatang. Ay, barok. Sabi mo nga arman ti babae, nga madikan ka. Mapaay ka. No, sinot babae nga madlaw mo, kakayat na ka, isot arman. Isumatipat-patag ko tatang. Di ba hala ka? No kabailam, no maanusam, ken kayat mo adad nga masaksaktan, ken mapapaay, di isot lang tatayat. No, di mo kayat, di masaktan, ken mapaay. Di babae nga mayat ken ka, madlaw mo, isot arman. Diyak man ngorot ayaten, kas kumakin ni Vanchi, madlaw kong siyak kayat na, diyak mo't kayat. No, mo pa ibaga na nga to boyfriend na. Tanya nga minti addakin ni Minerva, nga awan ka ni Vanchi. Okay damit, patpata damit nga pintas. Iso na lang tanasiyat kanyak ni Vanchi. Anong orti kayat mo? Diya ingrata, muna diya nasiyat ka. Kasla challenge ka orti kanyak tatang. Kung kunak ang orti nakim ko, arami dagti ayon na pamaspusan tapno maipatignak ni Minerva. Bahala ka Yung di ba ibalakad ko, no di na kaya at di nakakayat, di ka agpilit. Period. Sige tatang. Maawatan kayo. Aging ka manong naming at ibaysa nga nabiit tinawagan nak ni Vanji. Bagkarat at isot tumawag ka niya. Vanji? Hello? Douglas? Hello? Opa yung nga imbaga mga sakti nangtad keng ka at cellphone number na. Pinilit nakman eh. No di mo ibaga, hanggang kasasalita ko na. Sorry Agchat-chat kami nga madama. Yung tinawagan ka kahit kung ipakamukin ka, nga madama ti date da, kada di boyfriend na, nga ni Noel. Hana? Nagkita da, kahit isumutin ti date da, dinner date, napanday ti class nga restaurant. Kahit kita tunggal detalye, i-chat na kanya. Pinicture na pa, nagitay putahe nga inorder da, nag-iimas, nga nagngingina. Pinicture na pa dati ko. Te price ti tunggal putahe. Apo, nagngingina. Siyempre, baknang na yung boyfriend na, Noel. Nakakutsi nga dimteng. Ken makita nga talaga da baknang. Pinicture na pa saninsan kanya ka talaga agwapo. Agbagay da. Kasla artista tila nga ni Noel. Agbagay da nga talaga. Iso nga awan kan, Douglas. Awanan ti saan nga nagwapo. Di ba isa nga text jeepney driver.
Abay, pakpakamungkan niya kita. Tapno maimpormarang ka. Tapno amom no mapaspasamak kini Minerva. Di mo kayan? Kayat ko Tapno ma-update ak. Gusto. Gurka. Gurka ta sumbatak na to chat na. Kaya, bitlang. Bitlang ta sumbatak na to chat na. Okay ba? Okay. Manong Nemi, di matlangan umawag ni Vanji. Nga katurog ako. Na talaga kahit kung di maturog. Ngayon nakariingak Manong Nemi, di agreeing manin ti cellphone ko. Ni manin Vanji, Manong Nemi, ti tumawag. Hello Vanji, na-disturbong titurog ka. Pasensya ka na. No, na-disturbo ka. Ngayon mata problema. Problema? Owen, na-scam ni Minerva. Ano nga na-scam? Scammer dia juga Noel. Kasano? Iti agbayad dan tibil. Iti amo ni Minerva akit timak deren ni Noel nga mapanagbayad. Ngam, tinurong naman ti counter. Ngam iti tumalyaw ti sabali ni Minerva. Iti subyanan ng ti ayan ni Noel. Maten. Kahit mo sawan, intarayan ni Noel ni Minerva na saan nga nagbayad. Kawan, itata, igaw gawid dan ni Minerva. Handa palubusan nga agawid doon hanggang makabayad. Numan pa ibagbaga na nga na di kinaduha na tagbayad. Ngayon, awamatin. Sinapol da itiruar. Di kotse na nagpark. Awanin. Tawagan na di na matawagan. Kada na nga problema ita. Agbatin sa dyan ni Minerva di restaurant no saan nga makabayad. Kit awang kanumot umana nga pagbayad na. Umut-utang nga rod kanya. Ngayon, awamad na era na. Kada apin nga tinawagan na. Kitap no maipakamukang ka, no anyat mapaspasamak ka na dyan, ipatpatag mo. Kahit mga tulungan. Kasano? Di umay ka dumagas, umay ka dito balay. With your jeep, tainta dyan restaurant, enta bayadan dyan, handa mabayadan, tapno saan nga, maibalod, wano, ibadid nga paginawan da. Munod masapol na. Imbaga naman. Sige, natakwarak tuloy. Orayan na ka na agrubat at labit. Tagas nga tabalay ito, inta isalakan ni Minerva. Kasta nga rin tinaramid mi Manong Nemi. Kabayat ng agtaratare ti jeep. Tawtawagan ni Minerva ni Vanji. In speaker na tapno mangi ko. Ayan mon. Asidega kon. At damit la pagbayad mo. Baotang mo kanya. Awandanan. At banwar wano hero. Your hero. Amang salbarken ka. Amumat ngawang kwartak. Nukas taga-dandanin pa nagsusweldo. Awang kwarta ko. No, kasusuldok ko mga akit da. Ngayon ka po tadandanin ang sweldo ta, maibusin Ito lang pagplete kung sakbay nga sweldo ta. Nangarang mo ti kwarta. Imutang kakintatang mo, awang kwarta na. Asano nga rin? So nga rin, impamuspusa ko na, mamamum to na susunod ang tulong keng ka. Asadag kami. Idada kami nito sa ti restaurant, Manong Nemi, ted ko kini Vanji ti masapol na kwarta. Kaya ito din. Sumartamat lang ito Salatan. Ibagam tulat nga nagapukan niya. Ikagawid ka nga ro din? Haana, urayan kayo Itulod kayo maglang. Baka ako pagpagplay tayo, kagawid.
Sige, orahin na kam nga ron. Manong nemi, edi tarumwardan dagiti agkatrabahuan nga Vanji ken Minerva. Ito tudo ni Vanji tinakaiparkingan ti jeep ko. Nagiga nga malasin ng ti jeep ko mano. Imasdek ita kanya. Sika? Hay, Minerva. Sika? Wen siya. Wen iso. Apa nga iso tinawagam? E umot sa bali nga mabalin ko nga tawagan na pagpatulungan. Usang iso. Kinabudno na kabayatan nga agchat-chat ta. Tawtawagak ba't iso na. Im-inform ko no sa dinutayan mo. Kanoon ya't mapaspasamak. Aging nga riniing ko iso na. At umot sa bali nga pagpatulungan no saan iso na. Oh, rubing nga gyaman ka. Ti saan nga gwapo nga jeepney driver, isot nakatulungin ka. Sige. Lumano timpautang mo kanyak. Douglas, bayadak to with interest. Ape nga stangar ti pa ng ibagam. Ngayon makapungtot ka. Makapungtotak ka po ta sikapin lang tinakautangak. Nagato sa baling ang taod ta. Ape nga sikapay. Sikamat ngamin Vanji. Ape nga siya tinawagam. Ay awanan ti amok nga makadulong kanyak. Para ken ka. Nasang isuna. Siyempre, ipatpatag na ka. Amok nga ramihin na ti amin. May salakan na ka lang. Okay lang. O na samon nga bayadan. Aman, bayadak. Tsaka ti makautang ka. Saan kong impautang na dyan? Ang tulong ko. Basta bayadak to. Yung para kanya, awan utang no. May mesa lang ti kahit ko akidawan kaya. Ano dito? Siyak man ti manghidait ka. Dadya lang. Siyak nga jeepney driver, siyak nga saan nga gwapo. Padasak mo man ti manghidait ka. Kat ikarik ka. Saan ka nga may babain? Saan ka nga may liw-liwan? No, kaya't mo, saan lang nga dinner date o lunch date. Kahit ko pa yung shopping ta. Slado kwartam. Samat mako na nga do. Ngam nainotak lang. Naornungak. Nakaornungak. So, ito kwartak. Sanak nga scammer. Sanak man nga gwapo. Ngam sanak nga naluko. Sanak nga scammer. Ala. Aglugan kayo, tulod kayo. Libre. Di taak likod. Kahit no kiduwag nga dito kaabay ko. Kakayat. Ito nga Minerva na ulpit ka laon tinulungan na karol sa taon, naginditi ka pa ilang mat. Kakayat at katukaw. Dito yak likod. Kasta nga ron tinapasamak man. Pasensyakan kani Minerva. Naatap na talaga. Okay lang. Basta na paniknig ko hindi kinapatig na kanya. Trabrabi, natisturbo titurog, di ba? Kung narod. Ay, Minerva, nagyaman ka kada kami. Ori kas ting oras. Ha? Lumenta ka insalakan. Ori natisturbo turog mi. Wen, bigbigak nga utang ko na yung bagadakim. At kidaw kayo tumat kanyak. Noon yun kaya tiyot, itid ko. Dadyang rat kidaw ko king ka. Sikan tuman ti date ko. Siya tumamat ti ka date mo. Ngayon, awan pulos tinted na nga namnama man. Kabigatan na, agad masapa man nga magring da taon, mapanmanin na pasada, manon name. Hang ko naranada kiti dua. Ngayon, ti pa nagkaawidan, manon name. Naranada ko. Banji, Minerva, nakasagana ka, kada kayo dati dua, dito sango. Dito kayo abay ko. No, di mo kahit Maribel, ti Medan na kanyak, di Banji, ti Medan. Tayo. Dulangin na po ti awan, ti kuang, kurang. Talikod, dulangan.
kabayatin nga tatry ti jeep manong name ni Vanjita dati abay ko. No kasta nga talyawak manong name ni Minerva agmisuot tag kusila. Kinamagad di babae nga utang na yung baga na kami. Supet itinulungan, supet baling nga ingrat. Karabyan deta manon name iti nawaga kiso. Ano yung bagam? Nagsikin kan? Sikaman. Kung nakbat kang kangasamong utang day jay. Nimdakal nga kasay ti ornong mo. Hanggang bali. Nagpahimat kang ka. Di pa nakalukong. O, kumusta nga rin dyan Noel? O rin tawagan na kapay lang. Scammer nga ron. Tingnan namin alisto yung ma-scam. Kapag gwapo, di kotsi. Bagat na dinakadinawatan ti kwarta. Ngayon din dyan. Kung naman lang iso agbayad, linibasan na kami. Sige, katawan na. Katawan na. O, ito ka ano pa nag-date na nga rin. Aga-agangaw. Aga-agangaw, apay. Langat di tao nga, saan ko masiste na rin sao? Doon tayop ko. Doon tayop mo. Doon Sabado. Sige. Intag lunch. Lunch o dinner? Lunch. Okay. So na lang jeep ti pagluwanan ta. Okay lang. Aglugan na matalikod. Hanggang mata pasahero, hanak matagpasada. Lagyan ka abay ko. Sige, yan ako abay mo. Bayam. Tagarwatak tong gusto. Tay langak ti saan nga jeepney driver. Langak datay driver iti kotse. Laman? Sige. Umay ganito tagasan dito balayo. Alas 11, daktutan. Manong nimi nagpanungutak. Ano nga tanog ko sa Ahmed? Kasinsin ko nga di kotsi. Tinawagak man. O kasi, sabay, ito problema. Sinukat naman pala, lugan lang. Hala? Sinukat naman pala, lugan. Anda kami date ko no bigat eh. Nakit mo sa man. Umay ko pala parada tabalayo to jeep ko at buludak takot sa ito pa manak eh. Wala na. Gurka. O sige. Nagsinukat na nga ron. Tata jeep mo to sa rek. O sa rin mo takot sa. Ngayon kargaak taadagarot pa panami. Imbes nga agar kila kami ti jeep. Nga ipasurot ko na ito yung kotsek. Tata jeep mula yan ti paglugahan mi kada kiti kargami. Umulog dadagilan kasi na. Uy! Bayad ak tupay. Kasta nga tinapasamak manong nemi na pang sukat ti jeep ko iti kotsen. Hindi pag-andari ti kotsen. Oy, kondisyon na ita. Nakakondisyon. Or man ti jeep ko kasi. Good luck to date mo. Saan ka nga jeepney driver rin? Nakakutsikan. Nagaruwatak mo itong gusto ano? Sa ako mat insuod na tayo pang-executive na pulo cert ko. So, guwapo ka. Ngadlaw ni tatang manon nemi nga kabaybayaga sa ako sa sarmi. Papanamaya, anak. Kaya yung panamtijit mo. Api nga, iti agsublikan ka, nakakutsikan. Nagsinukat kami kinikasin Elisaher datang. Mapanda ka nagpipiknik. Kat siyempre, mas agar kilata ti jeep sa lumugan na tajikot senan. Di jeep ko tinaladan. Nalawa man ka ron. 12-seater. Ano nga, 12-seater? Kaya 12 sumbangir. Di ka 24, 25, 26. May kito 7G driver. Santo malag kalayot kan mapanji tok-tok. Ada date ko tang. I-date ko ni Minerva. Maumanugot man lang mag-i-date ka kaya? Isa sino ko man tihang umanugot no kasi tilangak sak nakakutse. Oh, di okay? Po ipilit mo pa lang kaming tabagi miti babae nga saan nga mangyat kang ka. Nasa daaw manong nemi ni
ni Minerva, idi makita na tikot siya nga nagsarda yung iti sango ti balayda nga di napagarupan nga siyak. Ngayon iti dumusagak nga tumakder Douglas, siyak. Apa di mo jet ti logan mo? Nakisino katak kasinsing ko. Tapno adadang nga agbagay ta. Tapno saan nga jeep ti pagluganan ta. Tapno saan nga makuna nga pasahero ka. Ready kan? Ready akon. Nabangguin lokati ka. Ready daw ti kotse nga pagluganan na. Sige, lugang ka. Nalangam ko manong name ti banglo na. Magbangbang luwak mo da? Nga ako mga rod. Pinagtartarayan ti lugan manong name no manang kitaan na. No idi no kitaan na kita ket kumusulap nagbisuon. Gimita manong name umisem magmat. Kuha ko po ka magkaya. Na? Di saan ang guwapo? Kuha po ko magkayam, nagpagwapo ka ko na. Kaya talaga Magitam lang kami nga sa anak ang gwapo at anak ang pagpagwapo at jeepney driver ak lang aron. Gamita nga tanagarwatak mo. Ipagar mo pangitang jeepney driver ak. Yung sa anak ng scammer. Sa anak ang skininowel ng scammer. Napanang nga talaga nga taon. Hindi ko makakakwa. Masarakan na kiti pulis ta, ibalod ta. Baka ito in-scam na dyan. Siguro. Dahil lang agad no makasarak iti dabak ng nga babae agad talagang hut-hutan na. Yung bagtasang kabak nang. Kasanon. No, saan lang nga restaurant kung matinapanan nyo, baka nag-hotel kayo. Inaala na takay kaya't na kayong kakalpasan na, binabayaan na ka. Kaya't nakpaino ka. Ana? Kasi pag-arigan na, adan nakauna kayong ka, kaya't nakpailang na ka. Diyak kayatan na. Dinaknukang kayat. Ano na? Kahit ko ti babae, katsiyak ti makauna. Kaya na talaga nga labnak. No, adan nakauna kang ka, nakatsang ka ng lab. Sige. Ano't sige. Diyak ipalubos nga da makauna. Babayan ti panangisalakan mo kanyak. Thank you. Ito lang thank you ka. Saan ka nag-thank you, edi? Skamit. Kat siyempre, nabigla ako na. Nabang kami di restaurant, manong naming medyo classmate, nanginad to'y. Mabadalatan tinala ka. Magastusan ka pa eh. Mapantupay dito lalaking scammer, iti kanginaan, sakto hindi nga pagbayad na. Sige. Nalagsak kami manong naming, agsasalita, kabayatan lamang man. So, sumuro na papananta. Sika. Tag-shopping. Awanti kahit ko ang katangan. Ngayon natakayat ko ang itad kang ka. Dalatakan ka. Magagapukin ka. Sikat mga iba ka. Kadnuan kayat ko nakunak di. Kayat ko. Kasta nga rin tinabasamak manon nemi talo nga item tiginatang ko para kang kuwan. Stunan. Reservam lang ang deta kwartam. Para di nga masakbayan. Masakbayan? Ano deta nga masakbayan? Uy, kurso na hatak mabuya. Kinunana. Di mo pandagbuya. Sige. Manong nemi. Naibuya ko, syempre. Koka ko na. Hindi adakaman tiyo nagmanong nemi inakbayak, inawid ko. I love you. I love you. Baka ka di pala naskin ka, di pala ka di baka I love you too. Sumurta-kurot ka dito pagsinyan. Nasaan ka kumakayan? Agyaman
may ay. Kinunak manon nimi ket nasaraan ti rupa ng agbibuya gamot sinara at na malak dagiti lips. Bimigay manon nimi. Kahit nangasawen, di bang ibagbaga nga dinakayata, jeepney driver aklaan saan nga gwapo. Awanan ti maramid na gabata. Bumigbigayan, balbalsan ng digiti agek, kinaproskuhin ko Uwen manong nimi nanubyak mitlaing ni Minerva. Nga saan nga mangayat kanyak, gabutag sapsapul ti gwapo. Imbaglagi din tabig ta mga itis camel. Imbaglagi din ta sa tsak ti kinuntak ni Banji idi anang tulong kang kuwan. Iso nga dahi ta tinang rugyanan, ti panakalukatan ti puso na para kanina. Kaya nangasawen, on kamin manong nemi, adadan ti kaget kong agpasada gabutad da inspirasyon ko. Buwan manong, iranranana, iti talaga nga oras ko nga agkarga kat siyempre agtugawan ni ti amay ko. Kaya di mat makadlaw manong nemi, ngara-armek idi kat nanubya kon, di bakit manong nemi nga mangibagbaga idi, nasang handak ka kaya? Nakat nubya mat gaya man ni Minerva ba? Una na, napasukok pa yun. Kaya't mo sawon, naalam mo ti kaya to, haana, di kita pala bibig na. Sa akong tumalatagi kuha na, no, malpasen ti kasan. Fast forward, manong nemi da kami matlaing tinagkatuluyan kini Minerva. Ni Vanji, manong nemi, adamat tan asawa na tayo mo na nga nag-asawa da iti boyfriend na nganta kami kini Minerva. Sales lady idi, manong nemi ni Minerva, plain housewife. Nga madama, nga mga asikaso karig talungan nak ni. Tultuloy ko madlat na nagpasada, manong nemi, kahit saan nga dududwa, taltalo, iti jeep ko. Gaputa, adan talo, ipaspasada, dagit kabagyak, dagit duma, kahit inaldaw nga aduti mapastrek ni man. Anak na naman, dagito yung mapastrek mi, mapasadaan mi, maidulin para itinaranyag masakbayan, dagit tadlungan na. Manipod yung asawa kami, kini Minerva, manong. Awang pati grabe nga sa amin nga nagkinaawatan, kang kanawin kami aking kinaawatan. When man nakaawat iso na, nagmaninakmat naman nakaawat. Kaya sabi ko makongkunak, itultuloy na po Diyos namang trabay ka na kami, kaya nagtultuloy tiragsakan tali na ay, tibinangon mi a pamilya. Siya, ngay nawagan da idi, saan nga gwapo, kaya tinapintas nga sales lady, nga gararapaap, itiya, gwapo. Ngam siya lang tinagtungpalan. Dito nga rin, di ba kasalita akmano, ang thank you ti anos mo nga nang ipasa, kahit sabi ko man, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdingag ka nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. To'y nga rin, agyaman nga pagkaya mo, Douglas. Thank you, Douglas. Iti, panang share mo mat dati pagkasalitaam. Thank you, kadagitay, agdingdingag, ken agbibuya,